Hello guys! Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano mag-check ng SIM card na nakarehistro under sa ating Iqama sa pamamagitan lamang ng pag-send ng SMS sa ating telecommunication companies. So ang palagiang pag-check ng ating Iqama kung ano-ano yung mga nakarehistrong SIM card ay makakatulong upang protektahan ang ating Iqama laban sa unauthorized SIM registration at para protektahan laban sa fraud at mga illegal activities. Okay? So sa video na to, ituturo ko rin kung paano i-report kung sakaling nakakadetect tayo ng unauthorized SIM registration sa ating Iqama. So para sa mga STC subscriber, i-text nyo lang guys ang code na 9988 at i-send ninyo sa 900. Okay? Then maghintay lang kayo, maya-maya iti-text kayo at i-reply sa inyo yung mga lists of SIM card numbers na nakarehistro under sa iyong pangalan. Okay? So, para naman sa mobile user o mobile subscriber, mag-send lang kayo guys ng blank message. So, ibig sabihin pag blank message, blanco, walang laman. Okay? Mag-send lang kayo ng blank message at isend ninyo sa 616166. Okay? At maghintay lang sa reply nila at ibibigay nila sa inyo yung lists of SIM card numbers na nakarehistro under your name. Okay? Then, if you are the same user, katulad ng sa mobile guys, mag-send lang din kayo ng blank message at isend ninyo sa 700123. Okay? Kung ikaw naman ay Virgin Mobile user, mag-send lang ulit guys ng blank message at isend ninyo sa 309985. After nyo ma-send ang SMS guys or yung mga short messages sa inyong mga mobile operator, magre-respond sila guys with confirmation of the registered SIM card numbers na na-associate doon sa ating Iqama. Okay? Kung sakali guys nakaka-discover kayo ng mga unknown SIM card na hindi nyo naman ginagamit, na hindi nyo naman pagmamay-ari pero nakarehistro under your Iqama, huwag mag-atubiling kumontak sa customer care helpline ng mga cellular company for assistance. Okay? Kung ikaw ay STC subscriber, tumawag ka lang guys sa 900 or sa 114-555-555. Okay? Pag sa mga mobile subscriber naman, tumawag lang kayo guys sa 1100 or tumawag kayo sa 0560-101100 kung gagamitin ninyo ang ibang network na pangtawag. Okay? Kung sasayin naman guys, tumawag lang sa 959 or maaring tumawag sa 059-0000959 kung ang tawag ay manggagaling sa ibang network. Okay? Kung gagamit kayo ng ibang SIM card na hindi Zain. Okay? Pero pag sa Virgin Mobile subscriber naman guys, tumawag lang kayo sa 1789. Okay? Okay, sa pagtawag ninyo guys, sasabihin nyo lang sa operator na nakadetect kayo ng mga SIM card na hindi nyo pagmamayari, hindi nyo ginagamit, pero nakarehistro under your Iqama. Nang sa gayon ay gagawa sila ng action, either ikakansila nila or i-disable nila yung naturang SIM card. Okay? So, ayan guys, kung nakatulong sa inyo ang video na to, kung paano madaling malaman ang registered SIM cards na under sa ating Iqama, gamit lamang ang simpleng SMS, ay huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa iba pang helpful tutorials. Okay? So kung mayroon pa kayong ibang katanungan, huwag kalimutang mag-iwan ng comment sa baba at ng ating masagot kasi yun naman ang purpose kayo nandito sa YouTube. Okay guys? So maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.